Good morning, guys. Good morning. Happy Friday! Today is Friday. Ginawa ko na yung lunch ng mga bata kagabi. So, ngayon, gagawin ko na lang ay initin ko yung bread na ginawa ko kagabi. Eto. Good morning, Baba. Ayan. I-air fry ko na lang siya ngayon. Pero kagabi, naprito ko na siya sa avocado oil. Hello, good morning. Good morning. Good morning, my little girl. Good morning. Eto, naligo siya kagabi. Sinuot niya na yung, instead of PJs, sinuot niya ay yung kanyang isusuot today under the uniform. Am I right? Huh? Okay, I'm just gonna heat this up. Say good morning to the people. Good morning. Good morning, baby. Umuulan. Umuulan. Okay, I'm gonna prepare your... Mommy might have to drop me off. Daddy. Yeah, Daddy will drop you off because it's raining. You cannot ride your bike today. You cannot ride. Antok pa siya. Antok pa ang baby girl ko. Okay, I have to do this. Okay? Oh, don't sleep right there. Don't sleep there. Don't sleep. Okay, go to the couch. Not there, baby. No. Not here. Not here. Yeah, I have to put that in the air fryer. Okay, i-air fry ko na muna to. Ayan. Yung breadcrumbs. Ham and cheese bread. Do you want me to cut yours or leave it like this? Half. Alright. Isa ka naman na. Isa ka naman na. Oh, yeah, Dad, your jump is out there. That's all. Look at your neck. So we're not going to get home here till late, right? But they can sleep. You can play with your mum. Yeah, but I just... But you said his mum will...
So, ayan na yung lunch ng mga bata. Meron silang roll-up. Ito yung roll-up. Mini Oreo. And ito yung Ritz na mayroong cheese. Nilagyan ko ng cheese. Then, ayan yung kanilang crispy ham and cheese with veggies on the side. Kay Sak, meron siyang roll eggs. Kay Kuya, wala siyang roll eggs kasi ayaw niya yung ganyan na eggs, yung omelette eggs. So, meron siyang fruits with carrots and cucumber. Kay Holly, meron siyang eggs dito kasi gusto niya na, ma'am. Pero mas konti kay Holly kasi mas malakas yung boys kumain kaysa sa kanya. And meron silang grapes dito. Ayan yung grapes. And ito yung tomato sauce nila. So, yan. Yan na yung kanilang lunch. And si Sak, are you gonna get apple? Okay. Kuha pa siya ng apples. Dalawa ang kinukuha ni Sak na apples. I think it's here, Sak. Yeah. Oh, this is yours. Are you gonna get snacks? Or just a snack? Yeah. What's your sauce? So, meron din siyang snack. Give me apple. Maybe I can put it here. It will fit. So, meron siya dalawang apple. Si Kuya, are you gonna bring apples? Yeah? Oh, I got sauce here, okay? I'll put the sauce. I don't want sauce. Tomato sauce? You don't want? Are you sure? No. It's good. Mommy, can I see mine? Oh, you already seen this, Baba. No, but this stuff is. Well, I'm just gonna put here, Kuya, just in case you want it anytime, okay? Yeah. Is that yours, Mom? Yours. You going to get extra snacks? I got food for Holly for extra snacks. Dad, you never know if I'm really hungry. And too big. I can bring that. Okay, you're gonna do your hair now. Cute kay Holly. Gusto ko yung water bottle niya. Kasi, pero no, okay. Thank you. You're welcome. Pakita ko lang sa inyo guys. Ito yung school bag ni Holly. Ayan, easy lang siyang kunin. Oops, nahulog yung papel. And, ayan, sobrang manipis lang ba? Pero ang daming laman. Alam nyo yun? Manipis siya. Hindi tulad nung dati nilang mga lunch bag na ang kapal-kapal. There you go, Baba. I'm gonna do your hair now. Just here. You're gonna pay $6 for the cross-country run? Yep. I got around 1,990. 6 laps of all you think. Oh, Brian. Decade just went riding past in the rain. That's his own choice. What? We can go and get him. Okay. Alis na siya. Si Sak pala, mayroon ulit siya na sasalihan na running. Yeah. Called cross-country. Is it? Next week. Next week. Not today. Today? What's wrong with that? That's alright. You can have I'm it. joking. When? Kinakain niyo dyan yung Next tirang... week, Friday.
Yung ham and cheese. Next week, Friday. Okay, Sim. I love you. Listen and learn. Mommy's eating the Listen and learn. Mommy's eating the toast. I know. Kuya, cover your thing. Eat your bag of sugar's on butter. Listen and I love you. Smile. Lakas ng ulan. Siyatit sila ni Daddy. Usually, nagbabike yung boys. Tsaka si Holly din. Pero pag ganito ang weather. Siyahan! Okay. Umuulan eh. There, Holly. There, your black shoes. Oh, come around. Why you want the white shoes? Honey, you ate it all? Oh. Meron ako ditong tirang kalahati kasi hindi na kasya doon sa baonan nila. Kinain ni Jenny Boy. Sinasapatusan niya lang si Holly. Gustong suotin ni Holly yung white shoes. Sabi ni Jen, wag kasi nga maulan. So, yung black shoes ang susuotin niya. And ako, na-vacuum naman to kahapon. So, wala naman siya masyadong mess dito sa bahay. Ayan. Yung pala ay, pakita ko yun sa inyo mama, yung paper bag na yan. So, tutupin ko lang yan, yung ginamit ni Sa. Kasi pagkagising niya, nanood siya ng TV and nag-blanket siya. Naka-heater na kami guys kasi sobrang lamig na dito. Hindi pa namin kinagamit yung aming fireplace. Ayan. Soon, gagamitin na yan. Sige, ano ko na nga ito. Haul ko sa inyo. Ano to ni Holly? Yung in-order kong jumper sa kanya sa dancing, mayroon siyang nakaprint dyan na hype dance. So, ayan yung sa kanya. And meron din siyang pink na top. Ayan, nakalagay, passion, growth, integrity. Tapos sa harap, nakalagay, hype dance. And meron pang isa, black. So, dalawang kinuha kong t-shirt sa kanya. So, same lang yung nakalagay na message sa likod. And then, sa harap. So, yan yung kay Holly. Nasusuotin niya next week pa nagda-dancing siya. Dance lesson. Yan. So, ano lang ako dito, touch up dito sa bahay and mag-edit ako guys. And sa kusina wala naman ako masyadong hugasan and malinis naman dito sa kitchen. Yung hugasan ko lang ay eto. Yan yung ginamit ko kanina. And eto liligpit yung pinaglagyan ko ng grapes and yung ibang fruits. So, hugasan na rin yan. So, itatago ko na lang yan. And uminom pala ng Yakult yung mga bata. So, Yakult yung ininom lang nila today kasi nga sa school meron silang pa-toast doon. So, doon na sila nag-breakfast minsan. Pero minsan nagluluto ako. So, depende sa mood nila kung gusto nila mag-breakfast dito. So, yan yung kanilang ininom kanina. So, iligpit ko lang yung kunting kalat dito sa lounge. Ayan. Yun lang naman yung blanket nga. And, tutupin ko yan mamaya kasi meron naman tayong lalabhan. Hindi yan nababakanting sampayan. Then, after, mag-i-edit ako para may vlog tayo. Yung dry ng lips ko. Maglagay nga ulit ako nito. Ito yung cute na lip balm. Diba? Ayaw niya matanggal. Kasi dry siya, oh. Okay, ligpit-ligpit. So, dito ako sa kitchen. Diba? Nabanggit ko sa inyo na after kong maligpit yung kalat dun sa couch, mag-i-edit agad ako. Nagbago yung isip ko, guys. Hindi ako muna mag-i-edit kasi we'll see. Kasi naisipan ko, i-surprise ko si Sak. Matagal niyang request yung chocolate cake. Ginawa ko yun nung 7th birthday niya. At saka, nung nag-birthday si Dad. Basta nagawa ko siya many times. But recently, pag may mga birthday, ang ginagawa ko is sponge cake. So ngayon, gagawin ko si Sak ng chocolate cake. Kasi request niya yan, matagal na. And sa birthday niya, wala kami. Sabi ko, gawan ko na lang siya ng cake. And tinawagan ko si Jan. After niya ma-drop yung mga bata, nandun siya sa shed.
mayroon siyang ginagawa sa pots. And sabi ko, pag umuwi ka, bilhan mo ako ng heavy cream kasi kailangan ko yung heavy cream sa aking cake. Well, dun sa chocolate toppings. So, yeah. Ang gawin ko na lang ay, ligpitin ko to, hugasan ko yung mga tira ko ditong hugasan. And naglabas akong chicken breast. Kasi, naisip ko rin, baka chicken din tayo. So, we'll see. Okay, so, and, ayan, yung ating, nagpa-flashing na naman yung aking camera. Ewan ko ba, something wrong dito sa battery niya. Kahit full charge siya, hindi siya tumatagal na. Magligpit lang ako dito, then, gawa ko ng cake. Time check is 10 minutes to 9. Ang aga pa, di ba? Lagay ko lang ito sa basurahan. Okay. Tapos na ako maghugas. Kunin ko na yung aking mga gagamitin para sa aking cake. Plain flour. Baking powder, baking soda. Hindi pala siya cocoa powder. Swiss mocha yung nakuha ko. Buti lang binasag ko. Oh my goodness. Oh my goodness. Mali yung nakuha ko. Ito yung aking... Hala! Wala ng cocoa powder. Oh no. Oh no. Okay. Meron din ako nakuha, pero ano din, coffee siya, French vanilla. So, wala akong cocoa powder. OMG, tagal ko na palang hindi chocolate cake. Kasi, wala ako, first time in my life, wala akong stock na cocoa. Wow! Kasi lagi kong ginagawa na ay sponge. Like vanilla or cheesecake. Hala. Gumawa rin ako ng chocolate sponge. Pero, hindi ko alam bakit di ko nalaman na wala na akong cocoa. Oh no. Hala. Maihinto ang aking paggawa ng aking cake. Wala pa rin si Johnny Boy pag tinawagan ko yun na urgent ko, kailangan yung coco. Baka hindi tayo yun kasi busy din siya. Okay. Update ko kayo guys. Wala tayo. And naubusan din ako na plain flour. Ayan. So, kumuha akong konti dito na cake flour. So, we'll see kung anong mangyayari dito sa ating moist chocolate cake. Kasi kulang-kulang yung ating mga sangkap.
Guys, tumawag ako kay Jan. Tinanong ko siya kung anong oras siya makakauwi. Sabi niya mamaya pa. So, ako na lang ang pupunta sa shop para kunin yung mga dapat kunin ko. Kasi yung cream naman, pwedeng mamaya pa yun. Kasi mamaya ko pa naman yung gagawin. Pero yung coco, kailangan ko na siya ngayon. Kasi kailangan kong palamigin yung cake. So, hindi na ako nagbihis. Naka-PJs lang tayo, guys. And, wear lang tayo ng boots, laban sa lamig, and si Balbon. Okay. Alis na tayo. I-drive ko yung car ni Jan kasi wala pa yung car namin. Mamaya, pipick upin ni Jan yung car. So, alis ako na walang kwarta. Saan yung bag ko? Dala ko yung phone ko. Ayan. Alis tayo walang pera. Okay. Punta ko dito sa shed kasi nandito yung car ni Jan. Kailangan natin siya ilabas para makapunta tayo sa shop. Buksan na. Lock. Ilabas natin yung car ni Johnny Boy. Sorry naman. Maniwala kayo sa hindi. First time ko gagamitin etong remote. Hindi ko nga alam kung ito yung remote sa shed ni Jan. O diba may maliit pa siyang battery. Wala nang takip. Alin ba dito ang pipindutin? Ay. Ayan, nagbukas. Ayan, hindi ba ang labo? Okay, nabuksan natin siya. Sana makasurvive tayo dito, guys, no? Kasi, sa tagal na namin, mag-asawa ni Jan, first time ko talang buksan yung kanyang shed at first time ko din ilalabas tong car niya dito sa shed. Kasi pag ginagamit ko to, o diba, nasaan na yun? Pag ginagamit ko tong car niya, nasa labas na to. Wait lang, guys. Hindi ko mahanap yung aking. Ayan. Gusto ko siyang iuro. Ay, naka. Okay. Alright, let's go. Let's go. Sana hindi tayo sumabit. Ang daming obstacles. Naririnig nyo yan? Maingay siya kasi. Mayroon siyang hala. Marami siyang katabing mga objects. Okay, wait lang. So, wakas na ilabas din natin siya na wala tayong nasabitan. Okay, close the shed. Oh, paano i-close ang shed? Hala. Ayun. Okay. Ito na, tapuntan tayo ng shop. Okay, dito na tayo sa shop. Umuulan pa. Nandito yung kanilang mga pang-baking. Okay. Cocoa. Cream. Isa nito. Tsaka isa nito. So, dalawang kukunin ko. Isa niyan. Tsaka isa nito. Okay, wait lang. So, tayong basket. Alin ako nito. Meron ako doon na mozzarella, pero ito yung kailangan ko for today. Wala ko niyan. I'm hungry. Tapos na tayo, guys. Ayan, babayaran natin to. Pero naamoy ko ang mga luto nila. Masarap to. Kuha ko ng chicken. Ayan, ayan. Kuha ko niyan. So, you call this Salt and pepper chicken, salt and it's and got pepper. aioli on it. as Okay, well. salt and pepper chicken with aioli? Yeah. Yeah, okay. Thank you. Kuha ko nitong chicken, yung salt and pepper chicken nila with aioli. And kumuha rin ako ng isang spicy chicken with chicken salt. Masarap. Gutom na ako. Nung oras na ba? Hala. Ano guys? 9:39. 9:39. Oh my god. Kainin ko lang to. Kasuhin na tayo. Sarap.
Try ko rin tong isa. First time nila tong ibenta dyan. Sarap. At aioli. Bahay na tayo guys, and sobrang uhaw ako. Kinuha ko to sa kabilang fridge. Yung lemon bitters. Uhaw na uhaw ako. Naubos ko yung chicken, yung binili kong chicken. Kailangan ko pa itong hintayin bago buksan kasi shinake ko. Okay. Update ko na lang kayo guys ha. Kasi anong oras na? Pasta na. Kailangan ko na itong gawin. Init ko na pala yung ating oven. Okay. Pwede na ba itong buksan? Alright. Sarap. Okay. Ito na yung cocoa. Update guys. So, ito yung ating wet ingredients and dry ingredients. So, i-combine ko lang tong wet dito sa dry. And habang ginagawa ko pala ito, nanood ako ng interview ni Aga Mulak tsaka ni Charlene Gonzalez kay Kain Davila. And ayun yung laptop ko. Na-open ko lang siya guys, pero hindi tayo nag-edit. So, sabi ko ano na lang ako, surprise ko na lang si Saki sa cake. Alam niya spaghetti lang yung gagawin ni Mami. So, mix lang natin to together and mix and lagay na sa oven. Okay, mix ko lang to. Mix ko na siya ng maigi. Gamit ko yung regalo sa akin ni Reyes nung birthday ko na pang whisk. Meron tayo dyan na standard mixer na KitchenAid. Hindi ko pa siya nagagamit, guys. Kasi wala talaga mapaglagyan. Pero super excited akong gamitin yun one day. Hopefully, one day magamit ko na yun. And dapat pala, ibibake ko siya dito sa size na 8x3 na baking pan. Pero sobrang laki niya. Hindi namin maubos ang cake. Kaya sabi ko, dalawang maliit na lang. Para yung isa, i-freezer ko. Ang size nito ay 6x3. So, ililipat ko sila dito, hahatiin, and i-bake ko na siya. Ayan na sila. Close. Time. So, i-bake ko siya for 25 minutes. Pero pag kulang, add na lang ako later. So, yan. Bake for 25 minutes. So, habang hinihintay kong maluto yung ating cake, magpakulo na ako ng tubig para sa ating noodles. I know, maaga pa guys. Ano pa lang. 11:15. Pero magpapakulo na tayong noodles. Para mamaya, yung ano lang, yung sauce. Makalutuin ko na yung sauce. Depende. Depende sa mood ko, guys. Kasi sabi ko, wag muna ako mag-edit. Or kaya yung chicken. I-marinate ko muna pala tong chicken. Kasi may chicken din tayo. Okay? Yan ang aking gagawin. So, kumukulo na yung aking tubig doon para sa noodles. Hindi ko pa nagawa yung chicken kasi gawin ko muna yung ganache para sa ating cake. So, ito yung gamit kong chocolate. Ayan, Cadbury. And, yung ating thick and cream, itin ko muna. Dagdagan ko kaya itong ating chocolate. So, binibreak ko lang siya para madali siyang ma-melt. Okay, check natin yung ating cream. Okay na ito. And si Jan, dito na pala guys. O, diba kung hinintay ko siya, hindi pa natin mabibake yung ating cake. Yan siya. Okay, where's more? Mamaya ko na siya bukagin. Bukagin kung sa Bicol. Bukagon. Rice tier. Mamaya na. Lagay ko muna yung aking noodles. Kumukulo na yung tubig. Super kulo na siya. So, lagyan ko muna siyang olive oil. And kanina, naghanap akong hotdog. Naubusan na pala akong hotdog. Wala tayong hotdog. So, yung spaghetti natin, walang hotdog. Filipino style
spaghetti without hotdog. Okay lang yan. Ang importante ay yung lasa. Okay, may asin na yan. Lagyan na natin ito. Pagdating ng mga bata, maglalaba ako. Kasi yung uniform nila kailangan malabhan. Kanilang mga uniforms. Alright. Push lang natin siya hanggang mapunta sa baba. Gamit ko yung ano ni Holly. Sa kanya to eh. Ito yung ibubukag ko dun sa ating ganache. Ibubukag. Alam niyo bang bukag? Bicol po yan na term. Ipangahalo. I saw her up on the hill, on her way to the mill.